Magandang araw, Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Magandang hapon sa inyong lahat. Magandang umaga. Magandang tanghali. Buenos dias. Buenas tardes, amigos. Good morning, mga katropa. Shoutout muna sa mga nag-comment sa uli kong video. Henji Madrid, Just Chua, OFW Coin Collector, Mario Victorio Coins, Greg A. Ahero, Coins TV, Saudi Boy TV, Maylin, RMC. Shoutout din sa mga nag-attend sa aking premiere. Shoutout din sa Team Groceries, yan, sa pamumuno ng aking utol na si Jun Quintero. Yan, shoutout sa inyo dyan. Shoutout din sa mga senior citizen natin dyan na masugid kong taga-subaybay. Yan, shoutout sa inyo mga sir. Shoutout din sa mga OFWs natin dyan. Yan, shoutout sa inyo. Shoutout din sa aming team, Team Alliance. Ayan, sa mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat po. At sa mga bago kong viewers, welcome po sa aking channel at pakisubscribe na rin at pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Ang topic po natin ngayon ay ang baryang 50 centavos na may taong 1908. Ayan, dumako na tayo sa ating usapin. Features: Country, Philippines. Period: Insular Government, 1901 to 1935. Type: Standard Circulation Coin. Years: 1907 to 1921. Value: 50 centavos. Currency: peso, 1857 to 1967. Composition: silver, 0.750 silver po ito. Weight: 10 grams. Diameter: 27.5 millimeter. Shape: round. Orientation: coin alignment. Demonetize. Yes, demonetize na po ito. References: KM number 171, show number 11. At ang obverse nito: eagle above shield, date below. Lettering: United States of America, 1908. At may mint mark ito na S. Ibig sabihin, ito'y gawa sa San Francisco, sa Amerika. At ang reverse nito: lady standing, wearing flowing dress, right hand holding hammer, resting on anvil. Active volcano, Mount Mayon, on right. Lettering: 50 centavos. Pilipinas. At ang age nito ay reeded. Ang total mintage nito ay 1,601,000. Ang presyo nito sa silveragecoins.com, ang fine $8, ang very fine $13, at ang extra fine $33. Ang average value nito ay 300 pesos hanggang 700 pesos. Depende ito sa quality o kalidad ng hawak mong barya. Pwede itong tumaas
o pwede rin itong bumaba. Ayan, sana may naibahagi akong konting impormasyon tungkol sa baryang ito na 50 centavos na may taong 1908. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos. Bum bum